What's up mga kabarangay? Magluto ko saging ron kay ako na po'y pumukbang sa mga batos nako, sa mga batang vlogger. Para malinaw sila ba? Ginagawa mo. Bawatan na sa bukid, no tikalingawan. O karon, haling na ko kay wa pa po mga buto mga bata. Karon taod mga buto. O ang bukal na. Patay. Lami gini challenge kay saging oh. Green pa o maluto. Karon taod. Naka na turon. Malingaw gito mga bata. Hapit na gini maluto ang among saging. Una na pud sila ay. Ano din nagsaba-saba na. Ay ready na kuno sila sa challenge ng taon. Ato tanawon din kung luto na ba. Ay hapit na gyud maluto. Seryoso yan sila nagdama. Buat sila sa challenge ko, nagdama po sila. Ano may problema ni mo ba yung araw magkaseryoso ni mo? Ang tanaw na ka? Ikaw araw makahapi ni mo, sa may mong kalipayan. Tanaw po ka? Narinig, tanaw nga nagbukot-bukot. Sa may problema mo yung tago mo kasi mong naong. Bakit ang? Teka, seryoso ba yung tanaw niya ng tabla? Oh, marin. Oh, mapil maligi ka. Daog na. Kapildira. Ate problema doon yung sa ng piling ko. Ginagawa mo. Problema sa isang tansan. Lagi ba ako sir? Ano sa man yung duwa? Dama o bildigana? Gana. Mata ng problema gining usa oh. Ayay. Ayay. Oh. Awalan! Uy, hindi na. Awalan! Ay, Impil ko! Mutay nagtugtog maning usa. Ayan. ay, ulipon.